Inamin din ng grupong People's Initiative for Reform, Modernization and Action o PIRMA na kasama sa nagsulong ng Signature Drive na humingi sila ng tulong sa mga kongresista at kay House Speaker Romualdez para makakuha ng sapat na pirma kada distrito. Matipid pang sumagot si Onyate noong una ng matanong kung sino-sino ang mga kongresista ang nilapitan niya pero tila nag ibang ihip ng hangin na magpakita na si Senator Marcos ng screenshot ng isang mensahe kung saan makikita ang larawan niya na Onyate kasama si Speaker Romualdez at iba pang kongresista

After that, nakita nyo na pumasok itong si uh, Rodante Marcoleta dyan sa Senado. Yes, in-invite siya ni Senator Amy. Pero for us, we were expecting na somehow, kasi ang, ang laban ni Marcoleta, laban ng bayan eh. And nakita natin yan nung panahon nung nakikipaglaban ang administrasyong Duterte doon sa Um ABS-CBN, 'di ba? Nakita natin na talagang marami tayong humanga doon sa laban niya kasi kung magsalita siya, talagang laban para sa bayan. And uh, nung nagkaroon siya dito ng uh, ano interview dito sa ano tawag nito, sa SMNI, galit na galit siya. Alam mo yung galit na alam mo yung parang nagmumukha siyang dog talaga dito eh ah, uh, ipapakita ko sa inyo ang portion of it and then uh, re-reactionan natin. Kay, kayo ba ang nagsakit dito? Kailangan ganun muna yung itanong natin para malinawan natin kung talagang silang nagtaguyod dito. Pagka lumitaw na hindi naman na uh, sila ang nagtaguyod at mayroong mga politiko na na eh, makikita mo na may meron din konting dapat taayusin sa I ibig ba sabihin kapag ka, nakapagpakita sila ng uh, mga mag mag magtetestigo na ganun lang, gano'n sa gano'ng paraan, hindi pa natin masyadong maku-qualify o ma-assess kung ano yung, uh, kung ano talaga ang nangyari rito hanggat hindi natin kinakausap yung nagpasimuno nito. Yung pinakapita rito, si hmm. Anthony Almeida, kailangan unahin muna natin siyang tanongin. Mm, okay. So stop na tayo diyan kasi nag uh, ano nag uutuan lang tayo na no? this is just a very short uh, reaction no Um uh, yung nangyaring Senate hearing kahapon which is hmm yung na, na nakita natin doon na talagang uh, na hindi na dulas eh talagang andun yung pagsisinungaling nung lead convenor na si Onyate na punyeta na yon ano Ah uh, prior to that si Unyate at saka yung si sino yung si Anthony ah, hindi de yung isang attorney attorney abad bayon or abuan bayon something like that yung isa na akala mo kung magsasalita eh, eh sigurado sigurado na sabi ng dalawa never nilang nakita si eh, Zaldico at saka si Martin Romualdez kasi nga syempre yung yung issue doon is ah uh, nagkaroon ng meeting with uh, Martin Romualdez so th they denied the allegations na never daw nilang nakita itong si or never they never had a meeting with uh, Martin Romualdez no ba diba? pinakita nga yung picture eh nung pinakita yung picture oh eh, akala siguro nung dalawang to si Onyate sa kayong abogado akala siguro nila walang hawak na evidence yung Senado so nung pinakita nung Senado yung picture Uh, take note hindi lang yung picture hindi hindi po pwede yung sinasabi ng mga uh, house ng mga tagapagtanggol nila na hindi lahat naman tayo gusto makapicture si Tambaloslos hindi po hindi po pwedeng ganun yun kasi yung post na yun actually hindi yun post eh screenshot yun ng me message uh, I think I don't know o um, Messenger yun pero picture yun nakalagay pa may nagpost noon na isa eh Kalimutan ko kung sino yung nagpost pero pinost niya doon, nakalagay doon na etong si Onyate, ang Onyate ba o yung isang abogado, yung isang abogado ni Onyate ay parang advisor ni uh, Tambaloslos, nakalagay doon. So, in short, nung nung pinakita yung picture, huli sa kanila, huli sila sa Hawla kasi unang tinanong muna ni Senator Amy Sigurado ba kayo na hindi kayo nagkita or never had a meeting? Yes, 100% sila. Pero nung pinakita yung picture, abay natawa si Onyate kasi hindi na, na niya ma-deny. Ngayon to the rescue naman itong uh, itong mga sino ba yung mga yung mga ibang kongres diyan na sabi nila hindi natural lang naman yun na gusto natin makapicture ang mga si si Tambaluslos eh ako nga ayoko makapicture yan eh di ba but uh, alam yun to the rescue ngayon doon pa lang mga kaibigan bistado na sila kasi kung sinasabi ni Tambaluslos umamin si Tambaluslos ngayon na sabi niya totoo yung meeting at doon sa bahay niya kung yun ay uh, wala siyang kinalaman at sinasabi niya siya lang ay facilitator, bakit siya magfa-facilitate ng isang inisyatibo ng taong bayan? Remember, pag ikaw ay nag-facilitate, it doesn't mean na ikaw ay nagsalita lang or it doesn't mean na uh, ano lang, or you provided the, the meeting place, parang ganun. Pag facilitator ka, it involves all, di ba? bina-facilitate mo yun. Uh, sometimes it will involve pera. Kaya yung ngayong nangyayari, di ba yung sinabing 20 million per uh, uh, congressman sa kanila mga distrito for that matter. So that means, hindi, hindi mo po pwedeng ilayo yung sarili mo dito, Mr. House uh, Tambaluslos, na ikaw talaga yung nasa likod nito. Ngayon, kaya natin sinasabi na itong si Marco Leta ay attack dog. Pumasok sa Senado. Una niyang pinansin is, bakit daw itong mga witness ay eh nakatalukbong, nakatakip? Eh ikaw, hindi ka ba matatakot as witness? Yung ibang witness doon, hindi nga nakatakip eh. Pero una niyang pinuna yung mga witness na nakatakip. Eh ikaw ba naman, hindi ka ba matatakot? Eh natural, bago yan isinalang ng Senado yung mga witness na yan, nag-under oath na yan. At hindi po pwedeng isalang mo yung mga yan na wala naman silang ipinakitang ebidensya. Kaya nga yung mga screenshots na yan, nakuha nila yung mga yan. Yung mga evidence na yan, nakuha nila yan. So hindi po pwedeng sabihin na, ay hindi pwede. Di ba? Ikaw ba, Marcoleta, pag ikaw naging witness at katakot-takot yung kalaban mo, hindi hindi ka ba magtatago din? Hindi ka ba magtatakip din? Ilagay mo yung sitwasyon mo doon sa mga witness. Pangalawang pinuno nitong si Marco Letang atakdog dog na ito. Sabi niya, um, bakit daw nakakonsentrate ang Senado kay dito sa PI na yung tinuturo na si Tambaloslos? In eh, natural, it points out all mga evidence it points out to tambalos los wala nang iba. Ngayon, ang gusto nitong si Marcoleta. Ah, uh, ano 'yun si kay Anthony Abad ba 'yun? Attorney Anthony Abad or Anthony 'yung sinabi niya. Yung some, some someone like Anthony Abad. Kasi daw 'yung Anthony uh, Abad uh, correct me kung if I'm wrong uh, doon sa pangalan. Anthony Abad ba 'yun or whatever. Kasi daw 'yung pangalan na 'yun, 'yun daw ang nakalagay doon sa uh, papel doon sa petition form yung pinipirmahan okay so ang gusto ni Marcoleta bakit daw nakatutok kay House Speaker ang gusto niya itutok daw doon sa may pangalan doon sa paper which is hindi ko namang kilala oh tama Anthony Abad oh hindi ko namang kilala kung sino yung Anthony Abad yan 'di ba kahit sabihin na natin, okay, si Anthony Abad yan. Okay, Anthony Abad, Anthony Abad, ni Anthony Abad. Yun yung nakalagay sa form. Alam ka na may lagay mo Martin Romualdez dyan kung ikaw nasa likod niyan, di ba? Eh, hindi na yun People's Initiative. So, nakalagay doon Anthony Abad. Ngayon, sino ang nire ni Anthony Abad? Okay. Sabi ni Marculeta ang gusto niya, i-concentrate daw natin si Anthony Abad. Ang question, nasaan si Anthony Abad? Ha? Nasaan si Anthony Abad? Nasa abroad no sa labas ng Pilipinas. So kung ikaw, <laughs> 'di ba parang alam mo 'yun, uh, you you want you want the Senate to divert their attention to somebody who is far from yung unreachable. Hindi mo ma-reach yung tao kung nasaan. Oh eh hindi, hindi ba parang alam mo yung parang nagbibigay ng bakit kayo nakapun na, bakit kayo nak, nakamata diyan kay ano kay speaker bakit hindi kayo nakamata doon sa isang tao eh yung tao na yun wala diyan sa Pilipinas alam mo yung he wants the senate to divert their attention to someone na hindi niya hindi naman nila reachable nung time na yon kasi ang gusto ni ni Marculeta unahin daw si Anthony Abad which is wala naman si Anthony Abad. So in the meantime nawala si Anthony Abad. Eh bakit might as well iyang eh, iyang mga evidence na yan, na picture, 'di ba, yung nagmeeting sila sa bahay ni Tambaloslos? Eh, eh, eh hindi ba yan hindi ba yan evidence? Hindi ba pwedeng unahin kung ano yung meron sa ngayon? That even the witnesses na nandoon na niya bakit daw na nakatalukbong yung iba doon? Eh and, andun na sila eh. Bawal ba? Bakit galit na galit ka, Marcoleta? Na bakit nakakonsentris sila dyan sa witness at kay Tambaluslos, na which is nadulas, ah, hindi alam ni Onyate sumagot, oh, nakita nila, nahuli sa bibig, na nung una sabi, never daw silang nagkaroon ng meeting with the Martin Romaldes, only to find out, because of that evidence, later on, inamin din nila, at inamin kinonfirm din ni Martin Romaldes. O hindi ba gano'n? Yung Kitang kitang-kita mo, galit na galit itong si, si Marco na akala namin na meron kang paninindigan. Nagpa-interview ka sa SMNI at sinasabi mo, eh, bakit na ba ganito, ganito, Para kang umiiyak. Ngayon, common sense. Common sense, mga kababayan, mga kaibigan. Common sense. Kung wala sa likod ang House or ang Congress, orang kongreso dito sa people's initiative bakit ganyan kayo makareact? common sense lang tanong ko lang bakit galit na galit kayo todo suporta kayo yung yung bang emotion niyo parang na blood na kayo kasi parang hindi na ata matutuloy or uh, whatever na parang may balakid sa inyong plano kung talaga na hindi kayo ang nasa likod ng people's initiative na ito, bakit ganyan kayo? Teamwork kayo eh. Pinagkakaisahan ninyo yung Senado at pinagkakaisahan nyo yung taong bayan. Na sinasabi yung people's initiative, pero lumalabas, hindi naman people's initiative, kundi kayo kasi kayo yung nagre-react eh. Di ba? Alam nyo yung feeling na Guilty ka tapos yung reaction mo todo yung galit-galitan or yung galit ka dahil alam mo yung dahil wala eh yung yung plano mo napupurnada na. So common sense, bakit ganyan ang reaction ninyo? Isa pa. Isa pa, ito ah, kaya sinasabi natin na ito ay whole of the nation approach because isa pa itong comelec. Bakit itong comelec sabi ng Comelec ngayon, sinuspindi daw nila because meron silang nakitang uh, hindi appropriate. Meron silang nakita na inconsistency. Ha? Take note, ulitin ko. Sinuspend ng Comelec dahil meron silang nakitang hindi tama. Unang-una, Meron pala kayong nakitang hindi tama, bakit ninyo tinanggap in the first place? Nung una pa lang, nakita ninyong may mali. Sabi ninyo, sabi nyo nga hindi niyo kilala kung sino yung nasa likod, bakit ninyo tinanggap? Saka ngayon na nag-iingay na, na, na ng nagkarona uh, ng ng uh, prayer rally sa Davao, yung me medyo may commotion niya, commotion na saka mo sasabihin, Garcia na. Sinuspindi namin dahil meron kami nakikitang hindi tama. Eh unang-una palang hindi na tama. Sabi mo, hindi mo kilala kung sino ang nasa likod. Tinatanggap ninyo, tapos tinatali ninyo kung ilan na naka 12% or more than na kayo. Tapos ngayon sasabihin ninyo, sinuspindi namin dahil uh, uh, titignan pa namin, re, at re reviewin at re-reviewin pa namin. Di ba? So nakikita niyo dito talaga na talagang something is very wrong dito sa people's initiative na sinasabi nila. Sobrang isang malaking ano eh, oo tama sa buwatan. Malaking uh, question sa taong bayan kung talaga ba ito ay inisyatibo ng taong bayan. Kasi bakit ganyan sila? Alam mo yung nagtatakipan, tapos todo react sila, na, uh, to the point na bahala, mag-away na yung House at saka Senado. So doon pa lang questionable. Pangatlo, ang sabi ng Senado, ay, ang sabi ng COMELEC at sabi nung, uh, nung si Pangulong Kuting nung sa interview niya, ah uh, pinag-aaralan pa lang. Pinag-aaralan, pinag-aaralan. Ano ba talaga? Bakit suspende? Bakit hindi na ninyo i-withdraw yan? Tanggalin na yan? Kasi, uh, ano to eh, with malice na eh, with ill intention, kaduda-duda na ito, bakit pinipilit ninyo? Bakit suspension? Bakit hindi withdrawal? Talagang withdrawal na ang gawin ninyo dito. Kasi, uh, kitang-kita na sa taong bayan na hindi ito uh, people's initiative, kundi kayo eh. Kasi kung people's initiative, Sabihin na natin, Anthony Abad yung nasa form. Unang-una, sino si Anthony Abad? At hindi po pwede yung Anthony Abad na yon walang taong nasa likod nun. Ang tao bang nasa likod ni Anthony Abad ay mga tao? Taong bayan ba? O someone powerful? So yun yung tanong. Hindi naman po pwedeng si Anthony Abad lang ang nag nito. Tapos parang alam yun, Uh, may may 20 million uh, per congress, merong mga ganitong bayaran. O oh, ibig mo sabihin, may pera si Anthony Abad. Tapos yung lead convenor na si Unyate, ah uh, magbibigay siya ng 27 million for that matter. Si I mean, kahit mayaman ka, kahit milyonaryo ka, for example, ikaw gagawa ka for an, an yung purpose mo. What gain uh will you get if magbibigay ka ng 25 million at 27 million for that matter. Di ba? So, parang questionable na people's initiative ang layo doon sa kagustuhan ng tao nung panahon ni Duterte in, we want federal government. Yun yung totoong inisyatibo ng taong bayan. Kaya nga, isa sa reason kung bakit binoto natin si Duterte at kung bakit nanalo si Robin Padilla because of their advocacy na gagawin nila yung federal government. That's the, that's kagustuhan ng taong bayan. Pero ito halatang halatang halata. Bakit merong pagtatago sa ayuda, AX, just for that pirma? At sinabi pa ng Comelec, ah, yung mga pirma na nag-gather na yan, ah, ano yan, stored yan, eh, nasa database na nila, pwedeng gamitin pa yan. Pwedeng, alam mo yun, Uh, kitang-kita na natin na may may bahid na, pero parang, okay, ito, valid pa itong mga perma na ito. Uh, anytime we can use this, uh, ano, or pwede nating dagdagan, parang gano'n. May bahid na nga eh. May AX na nga eh. Sinabi pa ni Marculeta, ewan uh, ko ba, sinabi ng mga house, ewan ko ba, bakit ito, anong, walang bearing na itong hearing-hearing na to Bakit? Bakit walang bearing sa inyo? Dahil, mabibisto kayo, ganun? kasi alam mo kasi ini-expect ng Congress na hindi na itutuloy ni Senator Amy yung hearing na to nung sinuspende nila yung PI. Nagkamali sila. Akala nila hindi na itutuloy or akala nila, akala nila mananahimik na tayo at yung hearing sana na gagawin ni Senator Amy nung isuspend nila. So parang alam niyo yung strategy na hindi isuspend natin para hindi na ituloy yung hearing. O kaya ngayon galit na galit sila. Sabi nila, sinuspend din na nga eh. Bakit pa kayo nag-hearing? Eh ano ngayon kung sinuspend niyo? May mga evidence tayo eh. Duda kami sa suspension na yan. Kasi kung talaga kayo na wala talaga kayo, hindi kayo yung nag-initiate nito, dapat hindi suspension yan kundi withdrawal. Diba? So, eh si Marcoleta pinadala sa Senate. Yeah, pinadala para magpa-interview. Tapos, kung magsasalita, akala mo yung yung emotion niya kagaya yung nagsasalita siya sa laban sa ABS-CBN, the same thing, emotion ganun. Ah, galit na galit. Ah, akala mo na, akala mo may prinsipyo. Ah, 'di ba? Kung ikaw ay ilagay sa sitwasyon Marcoleta. Nanganganib ang buhay mo, hindi ka ba magtatakip? Hindi ka ba magtatago? Oh. Tapos kung ikaw yung uh, ikaw yung investigador, sino uunahin mong imbestigahan? 'Di ba may mga evidence na nandiyan na yung uh, mga witness? Whether totoo yung mga witnesses o hindi, nandiyan na iimbestigahan mo na eh. Hindi mo pa mahanap yung Anthony Abad na sinasabi mo. Sabi mo, bakit inuna yung si Tambaloslos, Los? Eh wala si Anthony Abad eh. Malay mo, pag inuna yung Tambaloslos, Los, maikonek nila dun kay Anthony Abad. Ah, Nasa likod pala ni Anthony Abad, si Tambaluslos. So, gusto mong unahin ng mga Senado yung tao na wala naman, na hindi mahagilap. Malay natin kung hindi na babalik ng Pilipinas yan. O sabi ninyo, o di, pinatur ninyo. O sige, dyan ka muna sa Italy, dyan ka muna sa Hong Kong. huwag uh, ka muna babalik hanggang uh, uh, ano, uh, huminahon itong sitwasyon. O di ba? So, wag wag kayong ganyan, halatang napaghahalatan talaga kayong House of Congress kayo, ha? Lalong-lalo na itong Marcoleta. Buti nga hindi ka nanalo eh. Buti. Kasi kung nagkataon, ewang ko lang. Eh, eh, tingnan natin. Halimbawa nanalo itong si Marcoleta na ito. Senador. Nanalong senador. Siguradong magpuputak to laban sa House. Di ba? Nakikita niyo ibig sabihin? Halimbawa na nalosik Marcoleta ang senador. At ginaganoon ang Senado ngayon. Tiyak magpuputak ka. So ibig sabihin wala kang prinsipyo, Marcoleta. Tapang-tapangan pero selective yung tapang mo. pare-parehas kayo diyan ha sa House of Congress, hindi namin kayo mapagkakatiwalaan. Kahit na nasa, sinasabi ni Tambaluslus na hindi ako yung initiator, ako ay facilitator. Walang pinagkaiba yung initiator sa facilitator. Facilitator, magpa-facilitate ka, siyempre mag-provider ka na rin dyan. Of course, kung people's initiative, bakit kailangan meron kayong facilitation? Sige nga, hayaan nyo yung people. Let the people do it. And yung, yung government, kung meron na, nakalap na yung pirma, then sa kaysa submit ng people's initiative sa gobyerno. Yun yung lehitimo, yun yung yun yung talagang totoo, hindi yung kayo kayo mismo nagfa-facilitate, kayo mismo ang provider, kayo yung nagbibigay ng 20 million, kayo yung sangalan ng AX, sangalan ng Tupad o ayuda para makapirma, makakalap kayo ng pirma. That's talagang fraud talaga, fraudulent ikang. nga.